Hi guys! Welcome to Yuyan's Kitchen! Hi guys! Today, gagawa tayo ng banana pancake! Kailangan natin ng saging, yung saba. Mas maganda kung overripe para malambot at matamis para madali siyang i-mash. Ayan, babalatan lang natin. So, ang ginamit ko dito is 7 or 7 na piraso ng saging na saba. So, after natin balatan, imamash natin or dudurugin. Kaya kanina sabi ko mas maganda kung yung medyo overripe na para madali siyang i-mash. At saka mas matamis kapag yung hinog na yung saging natin. So, after na i-mash, i-set aside lang muna natin. Magdadagdag tayo ng 1/2 cup ng white sugar tapos haluin ulit. And then mag-a-add tayo ng 1 peraso ng itlog. Tapos haluin natin mabuti. Make sure na ma-mix maigi para pati yung sugar na inad natin kanina ma-dissolve or matunaw din dun sa mixture. Tapos, dagdagan natin ng 1 cup ng harina, 1 tablespoon ng baking powder, 1/8 teaspoon or a pinch of salt. And then, mix all together. Make sure well blended lahat ng dry and wet ingredients. And then, set aside. Mag-ready na tayo ng pan with oil. Mag-scoop ng 1 tablespoon ng butter, pancake butter natin. And then, piprituhin natin sa medium fire. Ayan, kapag golden brown na, ita-turn na natin. And at both sides, kailangan natin siya maprito. Kailangan maging golden brown pareho. And then, after that, isa-serve na natin. Ayan, luto na. So, pahiran lang ng butter on top, yung pancake. And then, pwede nyo drizzle ng kung ano matamis na available sa inyo. So, ito yung sa amin, drizzle ko ng chocolate syrup. And then, yung iba, nilagyan ko naman ng condensed milk. So, ayan. Yan, siguradong magugustuhan ng mga bagets kasi matamis. Saka malambot. Malambot yung pancake natin. Ayan, luto na. Kainan na. So, masarap yung banana pancake natin kasi super fluffy and then sobrang lambot, sobrang hindi ganong matamis yung pinaka pancake. So alam ko magugustuhan ito ng mga bagets dahil dun sa nilagay nating syrup on top. And then pwede din sa mga not so bagets kasi nga ayun hindi nga siya masyado matamis. So I hope you like this video. Don't forget to like, comment, share, and subscribe for more quick and easy recipes for working moms like me. Thanks! Please like Yuyan's Kitchen on Facebook, follow it on Instagram, and don't forget to like, comment, share, and subscribe. Pahit na din ang notification bell para updated kayo sa lahat ng bago kong videos. I'll be sharing more quick and easy recipes for working moms like me. Thanks!